Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Bunga Puluan. It's already 11:01 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ito po pala ang ating programang Top Secret. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahusgahan bagkos kay pakikinggan. Ito po ang programa rin sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin ang kwento niya ngayong gabi na ito. Good evening po. Hi po, good evening. Hello ma'am, kamusta po kayo ulit? Okay lang naman po. Maraming salamat ma'am sa pagtawag niyo po dito sa aming programa. Ma'am, itago po natin sa pangalan Mercy. Mercy. Yes po. Ilang taon na si Mercy? 30 years old 30 years old. Taga saan? from Cavite. Cavite. Ulitin ko lang, Mercy, 30 years old from Cavite. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay ginawa kong mundo ang dapat na tao lang. Ginawa niyo Hello po. po. Okay ma'am, ulitin ko lang po ma'am, baka pwede pong papatay po ako ng phone ninyo dyan na nakamonitor kayo ngayon sa amin. Tama po ba ako ng pagkakarinig na meron kang ginawang Mundo, mundo tao na lang. dapat tao lang? Kwentuhan mo naman ako ma'am, sino to? Saan mo nakilala? At bakit naging mundo mo tong tao nito? Actually, yung person na yun is live-in partner ko siya for going 16 years ngayong taon. Mhm. So, dun kasi sa 16 years na yun, nagkaroon siya sa akin ng kasalanan, which is a first time niyang nagawa sa akin. Ano pong kasalanan? Yung ano po, sabihin na natin na nagkaroon siya ng other woman habang kami. Okay. So, nung ano kasi yun nangyari kasi yun way back 2024. Pwede ko po bang ikwento yung before namin or yung exact na po na talaga na nangyari dun sa pagkakaroon niya ng third party? Sige ma'am, kwento nyo na muna po kung paano nyo po mabibuild yung pinaka-comfortable kayo na story para malaman din namin yung pinagmulan at paano siya nagloko. Backtrack na muna tayo ma'am. Sige ma'am, kwentuhan mo kami. Okay po. Kumbaga kasi before as a wife po sa kanya, so yung live-in partner ko kasi na yun is, ang hobbies niya kasi is basketball talaga. So, wala siyang bisyo, like hindi siya naninigarilyo, hindi siya nag-iinom. Like mag-inom man siya, parang occasionally. Then madali kasi yun malasing. Like parang isang shot lang lasing na. So, parang hate niya rin yung mga inom-inom na yan. So, good provider din naman siya. Wala naman akong masasabi sa kanya all in. So, kaming dalawa naman is okay naman na nagsasama. So, ako kasi is nag-work din.
Then, may mga times kasi na parang feeling niya kasi is nahadlangan ko yung sports niya or yung hobbies niya. Ano ba yung mga So, hobbies niya, ma'am? ayun po, yung paglalaro ng basketball. Yun lang, ma'am. Opo, yun lang naman. So, sa akin kasi, parang, may times kasi na nangyari before na parang, syempre, pag basketball, physical game kasi yon. So, parang, siguro, sa sobrang overprotective ko sa kanya, ayoko kasi yung parang, naduduguan siya or nasasaktan siya kasi, syempre, parang, para sa akin, parang, hindi siya okay. So, sa kanya kasi, part kasi yon ng basketball. Parang, ito yung gusto ko eh. Parang okay lang kahit masaktan ako. Parang tinik niya kasi yun as parang kinokontra ko siya. Parang hindi ko siya sinusupport dun sa sport na yun. So Mhm. parang pero kasi sa akin, ang ano ko lang dun parang pagmamalasakit ba. Parang ayoko lang kasi talaga na magkaroon ng problema in the future. Kunyari sa paglalaro niya, parang nakasakit siya or siya yung masaktan. Parang gano'n. Parang naging overprotective ako, yun yung term ko talaga. Then, as time goes by, parang naipon lang. So, ayun po. Yung parang way back 2020 or ano na po yun, pandemic days na. So, na-stop na po lahat sa pag-work. So, parang yun na-stop na rin yung pagbabasketball. Syempre, hindi Sa naging bahay lang friend. kayo. Sa bahay lang kami. So, parang dun ulit na-build yung kami. So, nasanay kasi ako sa kanya na lagi kaming may family time. Kasi as a good provider din, hindi din naman ako magmamalinis na parang, kumbaga parang Sa may ako yung pagkukulang, ikaw yung okay. sa pagkukulang kasi dati parang hindi ko nakikita sa kanya yun eh. Parang ako pa ngayon nagagalit kasi siya yung more on gumagawa sa bahay. Yun nga. Parang naglalaba, nag-all in, parang naghinahatid pa niya ako sa work. Ever since na nag-work ako, hinahatid sundo niya ako. So, madaling salita, itong lalaki na to, okay naman talaga sa paningin mo? Ideal siya talaga. Ideal, okay. Doon tayo sa Kumbaga, ideal. Okay. TJ, parang lang siya, siguro, pagiging overprotective ko, parang Mhm. nasa kalit. So, dahil sa pagmamahal ko sa kanya na ayoko siyang nasasaktan, Mhm. siguro parang sa kanya kasi hindi okay yun. Mm. So, dun nag-i-start kasi yung pag-aaway namin. Tapos, parang nagkakaroon kami ng mga masasakit na salita. So, sa isa't isa. Kasi sa akin naman, kapag nakakapagsalita ako ng hindi maganda sa kanya, parang after hour naman, or after, hindi naman lumilipas yung isang buong araw na hindi kami nagbabate. So, So, ang unang pinag-aawayan nyo lang, Mercy, yung pagbabasketball niya. Tama ba ako? opo. Yun Tsaka lang talaga kinakagalit mo sa kanya na laro ka ng laro ng basketball, ayoko kitang nasasaktan. Parang at saka kasi ang pino-point na naman kasi sa akin bago siya maglaro ng basketball, Mm. tapos na lahat ng gawain niya. Oo. So, parang tsaka may time kasi na talaga na parang wala siyang time na kausapin ako. Sana sabi mo sa kanya, huwag ka na mag-basketball, mag-jackstone ka na lang para di ka masaktan. Kumbaga, parang sa akin lang, ang na-realize ko kasi dun talaga, parang naging overprotective talaga ako sa kanya. Mhm. Parang hindi ko talaga nabigay yung laya na gusto niya. Okay. So, fast forward tayo. Nasasakal mo siya, hindi mo siya pinapayagan hanggang pandemic, nakasama mo siya. Nakita mo na naman yung bonding ninyo na talagang masasabi mong family guy ito. Yes. Family guy talaga siya, DJ. Yes. Ideal. Ideal guy, family guy, at provider, lahat na nasa kanya na. Yes po. Then, ayun nga po, since nawalan siya ng trabaho ng pandemic, kasi nga po parang halos lahat nagsara. So, parang naisipan niyang parang Grab. Mhm. Yung parang nagdi-deliver po ng mga food, gano'n. Mhm. So, nung time kasi na yun, wala kasi talaga kaming income pareho. So,
parang syempre hindi kami masiro kasi yung time na yon is may baby kami. Kumbaga medyo hindi naman na siya alagain, kumbaga parang ilang taon na din. Kumbaga hindi naman siya sanggol. Parang nasa mid-age na. So parang kumbaga yung anak niya kasi is spoiled sa kanya. Mhm. So lahat ng gusto, parang ayaw niya nang hindi niya na ibibigay. So yun din yung parang kinatataba ng puso ko sa kanya kasi mahal na mahal niya yung anak ko. Mhm. Then, yes po. Go. Diretso lang. Yun nga po, then, nag-grab siya nung time na yun. Tapos, na-feel niya po na hindi ganun ka-okay yung income. Grab So, driver, grab Grab rider food, po. ganun. Yung driver, yung Grab kotse. Grab rider po. Paano yun? Yung nakamotor, nakakotse? Nakamotor po. Nakamotor. Okay. Apo. Then, napansin nga po niya na hindi okay yung income. So, parang gusto niya magdagdag ng app. So, Mhm. parang nagtanong muna siya sa akin kung pwede ba akong mag-sideline like yung passenger naman, tao naman, yung i-ano niya, i-ride niya. Mhm. So, which is, pwede ko po bang banggitin yung platform? Go lang. So, nag-Move It rider siya. Mhm. So, sa akin naman kasi, ever since naman, buo naman yung tiwala ko sa kanya. Parang wala siyang issue sa akin na nagkaroon siya ng kagustuhan sa iba or na-issue sa lugar namin na may ganito, ganyan siya. So, sa buong pagsasama namin, so wala siyang isyung ganun. Pero ano ayun nga nangyari? po, noong time na, na nag-Move It rider siya, so parang, pa lang po, 2023, 2024 nangyari yun. Kasi nagkaroon kami ng event sa store. Then, which is, nahatid niya ako somewhere in, paano ko ba sasabihin yung lugar? Parang somewhere in Quezon City. Mhm. Hapo. Then, dun niya na pick up yung girl. So, at first, kasi, nung, inamin naman niya po sa akin lahat to. So, nung time na after ng event namin, dun niya na meet yung girl. So, naging passenger niya. Then, ayun nga po, so, parang nagkamabutihan sila. Kumbaga, parang nagkaroon sila ng communication. Then, one time, after ng event namin, Mm. sa Makati ulit. So, ang workload ko kasi doon is sobrang haba. As in, hindi ako makahawak ng phone. Mhm. Hindi ko sila makamusta, hindi ko sila makausap. Then, kumbaga, halo-halo yung emotion. Parang late na yung lunch. Parang sa sobrang dami ng tao kasi nga event. So, parang nung time na yon DJ, parang wala akong access sa kanila ng baby ko. So, syempre, tiwala naman ako. Wala naman akong doubt sa kanya na, or wala akong idea na may ganun na siyang nakakausap. So, nung time na yon, late pala niya akong nasundo. So, hindi naman siya nalilate talaga ng sundo sa akin. Kumbaga, parang nung time lang po na yun. So, syempre, kung ikaw pagod ka, parang magkakaroon ka ng attitude. So, nag-attitude ako nun sa kanya. So, pinapagalitan ko siya para ko siyang anak, gano'n. So, syempre, parang nagulat ako kasi may nagbigay sa kanya ng wine. Kasi hindi naman sa tagal niya or sa 1 year niya na nag-ride ng Move It, parang wala naman siyang napapasalubong sa amin ng anak ko na anything. Parang yun lang, tas wine. Tas sabi niya, siya yung unang nag-open sa akin na bigay daw yun ng passenger niya. Kasi parang galing ata sa tour. Eh di, fast forward, so sa akin, hindi ako nagbigay ng main. Parang wala sa akin. Parang hindi ko naman naisipan kasi wala naman so okay lang. Then, bago siya mag-birthday, yung phone kasi na ginagamit niya is a phone ko. Kumbaga parang yung pinaglumaan ko na phone. Then, ayun nga po, nung time na parang may instinct ako na parang open ko nga yung phone niya kasi hindi ko naman po madalas na-check talaga yung phone. Parang may instinct lang ako nung day na yun na mag-check ng phone. Then, yun nga po,
May mga nabasa ko na screenshots na parang nag-ghost touch kasi yun, DJ. Parang nag-ghost touch na na-screenshot tapos nasa recently delete. Tapos hindi niya na-delete. Yung mga conversation na yun is parang medyo hindi siya kaaya-aya. Ano man nakalagay? Bigyan mo Like, kami. kasi yung babae kasi, parang siya yung mas aggressive. Like, parang about sex. Like, inaaya niya yung asawa ko. Like, parang inaakit niya na, kung hindi docs, huwag na lang. Parang ganun. Kung hindi rin hard, parang huwag na lang din. Parang ganun. Parang siya yung nag-i-start ng pag-uusapan nila. Mhm. Then, ang nabasa ko kasi na reply ng asawa ko doon, alam mo naman na ayaw ko eh. Parang motibo ka din. Parang ganon. Tapos, edi syempre, first time ever na nangyari sa akin yun, na makabasa ng ganon sa phone niya. Tapos, syempre, parang hindi ko maikalma yung sarili ko, nanginginig lahat sa akin. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung paano ko ba i-express sa kanya. So, nung time na, kinausap ko siya. So, nasaktan ko siya, nasampal ko siya, nahampas ko sa kanya yung phone. Kasi parang, ang sabi niya kasi sa akin, is, pasahero lang daw niya yun. So, parang wala daw sa kanya yun. Kasi nabasa ko naman daw yung mga replyan. So, super sorry siya, super sorry. Lahat na ginagawa niya, parang nagsisisi siya, parang, Mercy, parang sa madaling salita, wala ba sila nangyari? Hindi sila nagbengbangan? meron silang contact. Nagkaroon sila ng contact, pero kasi hindi pa doon sa nahuli ko na yun. Okay, so, So, yung nahuli mo yung mga conversation na tinitis siya neto ni girl. Ang sabi niya sa'yo, sorry. nagsisorry siya, DJ. Mhm. Parang nagsisisi siya, ganyan. Mhm. So, parang syempre, parang sa akin kasi hindi ganun agad kadali yun. Pero kung parang tinignan ko kasi syempre yung anak ko. Okay. Parang hindi lang para sa sarili ko. Syempre masakit sa akin yun. Kumbaga parang kinausap ko siya, tinanong ko siya, bakit kayo nagkausap na ganito? Sino to? Pinaliwanag niya, pasahero nga daw po niya, ganyan. Sabi ko sa kanya, bakit kayo nag-contact, ganito, ganyan. Tinext daw niya po yun. Kasi nagandaan daw siya kasi nakamas. Maganda naman So, talaga. ayoko kasi manlait, DJ. Pero kasi syempre, as a girl code, parang kung kumabit ka, wala nang mas gaganda sa'yo. Pangit ka na habang buhay. Ganun. So, ayun po, yun nangyari. So, parang pinaliwanag niya sa akin na parang nag-trip-trip lang daw siya na mahahanap ng magme-message kasi parang naboring siya sa court. Yun daw yung nag-reply. Mhm. Tapos, ayun na nga po. So, parang nagpahinga lang sila. So, parang hindi niya sa akin exact month na sinabi, pero nag-usap ulit sila after nung parang pagsusorry-sorry niya sa akin noon. So, wala akong idea dito, DJ Tight Angelo, na nag-uusap pa sila ng year 2024. So, nung una kasi nahuli ko sila, hindi ako nag-reach out sa girl. Ang inaway ko talaga yung asawa ko. Nothing at all. Wala akong any haho sa kanya. Pero may idea ako kung sino siya. Kumbaga na profile check ko na siya. Mhm. So, parang, ayun na nga po. So, fast forward tayo, inulit nila ulit. So, dun sa pangalawang pagkakataon na yun, dun na may nangyari sa kanila. So, tinanong ko siya kung isang beses lang ba, kung maraming beses, kung ilang beses. Sabi niya, maraming beses daw. So, hindi naman daw sila laging nakikita. Kasi parang may asawa din kasi yung babae. So, ayun po. So, nung time na yon, way back year 2024. So, alam mo DJ, parang yung pagsasama kasi namin nun, okay eh. Hindi ko siya nakikitaan na umulit-ulit eh. Normal ang Kumbaga, lahat sa bahay, di lahat nagpapakita ST, ng... DJ. Ang Okay. naiba lang sa routine namin, nagbabiyahe siya ng gabi. Bakit Which daw? is, ang explanation naman niya po sa akin nun is, kaya siya bumabiyahe ng Para gabi hindi mainit. Opo, yes po.
hindi mainit. So, at saka kasi, walang traffic. Walang traffic, mas Ang sa akin tipid. naman, against na ako dun. Kasi nga po, syempre, yung aksidente, tas ako tulog na kami ng anak mo, tas ikaw nasa kalsada pa. Tsaka lagi kong nire-remind siya na ang tukso nasa madaling araw. Siya pa yung nagko-correct sa akin na walang oras ang tukso. Mhm. Parang ganon. Parang ibinablap niya ako sa mga sweet Nire-reverse words. ka niya. Apo, parang, bakit ko gagawin yung ganon, babae yung anak ko. Oh. Ganon yung mga pamatay niya sa akin. So, hindi daw siya marunong mga liwa, yung mga ganyan. Kumakanan lang siya, eksena. di ba? Ayun, tapos parang ang vision niya lang is mahalin ako, tsaka magsimba, yung mga ganong pampalaki ba ng puso. Oo, pampagain. Kumbaga, syempre ako, as nasanay ko siyang, tagal ko siyang kasama DJ eh. Kumbaga, almost half ng life ko kasama ko na siya eh. Mhm. So, wala naman akong naging iba, siya lang talaga. Tsaka ako naman, alam ko din sa kanya na ako lang din. So, eto lang, sinubok kami ng 12 years. Kasi na kami, kumbaga parang magsi-16 years na kami. Tama ba? 13 years. Sorry, 13 years kami sinubok. Sino yung 16 na- years? Sino yung 16 years? Kami po tinuloy lang talaga. Kumbaga, tinuloy naman namin, kumbaga kung hindi lang nagkaroon ng ganun. Oh, sana 16 years na. So, naudlot. So, naging 13 years muna ngayon. 13 years na lang yun talagang all goods na pagsasama namin. Okay. Kumbaga na walang halong cheating. So, ayun nga po. Nangyari yon. So, kumbaga, nung time na yon, ang kwento niya kasi sa akin is, kumbaga, nagkaroon siya ng parang mahihigahan. Kasi lagi daw ako nagagalit sa kanya. So, kasi naman dati, nung nasa work po ako, kasi parang full-time kasi ako nag-work. So, from 10 a.m. to 10 p.m. So, ako naman kasi, pag nai-stress ako sa work, tinatawagan ko siya or mini-message ko siya. Ang ayoko lang kasi is hindi siya marunong mag-reply. So, ang lagi lang niya sa akin sinasabi is, nasa bahay lang naman ako. Wala naman akong ginagawa. Tulog naman ako kasi sa gabi ako nagbabiyahe. Parang sa akin kasi, ang gusto ko lang naman kasi, yung comfort zone ko ba na makausap ko kapag may time na nai-stress ako. Lalo kapag hindi naman ako laging nagme-message eh. Kumbaga, pag nagkakaroon lang ng oras. So, doon, parang tinitake niya as kaaway ako. Parang lagi akong galit. Parang, minsan maglalaro ng basketball, parang pipigilan mo pa. Yung mga ganun ba. Parang ginawa niyang, reasons. Pero, tsaka yung mga words namin, na mga foul words, hindi lang din naman ako. Kumbaga, pareha naman kaming mga foul words sa isa't isa. Sa akin naman, DJ, after naman ng galit ko, paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na wala na yun. Sa kanya pala kasi, is binabaon. Kumbaga, tinatandaan niya. So, Iba-iba yun naman nga kasi yung po. tao, Mercy. Yes, So, tama po. Naiintindihan ko naman po. Oo. Then, yun nga po. So, inamin niya sa akin yung ganun pangyayari. So, eto na nga po. Fast forward ulit tayo. So, last year, yun yung pinaka parang blessed year ko. Kasi, 2025. blessed year po. Blessed year kasi natapos na yung parang mga hinala ko. Which is, dun talaga lahat nagkaroon ng clear. So, peace of Actually, mind. Paano na wala yung hinala mo? Paano mo nasabi na ganun? Ganito po yun. So, nabuntis kasi ako. Kaya namin. So, Nabuntis ka. Sorry, ma'am, sa long nawala run ka. na meron sila. Sorry, ma'am. Nabuntis ako. Sorry, Sa ma'am. long Medyo... run. Hello, ma'am. Yes po. Nawawalan ka ng audio na maayos. Ayan. So, ma'am, Okay na ulitin po. natin, ma'am. Palapit lang po ako ng boses mo, ma'am, sa yung bibig mo, ma'am. Dun sa phone, ma'am. Maayos lang, ha? Okay po. Okay po. Ma'am, ang tanong Yes, ko, ma'am, paano kayo naging okay ulit? Nabuntis ka? Doon lang, na-loss ako, ma'am, eh. Hindi pa, nung time kasi ng 2024, kumbaga parang go pa din sila. So, nung time na yon, December, nabuntis ako. Okay. So, kumbaga parang, sa akin kasi wala akong idea na meron siyang ganun eh. So, nung nabuntis ako, so, ayun nga po, kumbaga parang, medyo hindi na ako masyadong nakaka-focus ulit sa kanya. So, parang more on sa pinagbubuntis ko ako kasi maselan ako magbuntis. So,
Noong time na yon, parang hindi ko magets kung bakit parang hindi pa din tumigil kahit yung babae. So, parang go lang siya. Parang go ng go hanggang sa nanganak na ako. So, eto na nga po. Nung nanganak ako, nagkaroon kasi ng family problem yung sa side ng live-in partner ko. So, noong time na yon, wala na ata silang any communications. So, parang hindi na masyadong nagpaparamdam yung asawa ko. Actually, DJ, ang galing kasi nung timing nila eh. Parang hindi sila sa app. Wala sila sa app. Hindi sila sa app nag-uusap. Sa text. Makalumang version. Wala silang Viber, wala silang nag-uusap sa Messenger. Walang ganun. Tapos, nung nung time na pa sila, okay pa sila. Yung girl na yan is pumunta pa yan dito sa lugar namin para manood ng basketball. So, parang nakakaloka kasi nung time na yon, kasi palagi naman din ako nakakanood, tapos out of nowhere, nandun din pala siya. So, parang nung sinabi sa akin ng asawa ko yun, parang sobrang bumagsak talaga lahat. Then, ayun na nga po, nung time na nagkaroon ng problem yung asawa ko, balik po tayo doon. Hindi na siya masyadong nagpaparamdam doon sa girl. So, etong girl, siya na yung gumawa ng way para mapansin siya ng asawa ko. Mhm. So, kasi nag-message siya sa sister ng asawa ko. So, ang message niya kasi doon is pinapakuha niya yung ibang mga gamit or naiwan na gamit ng asawa ko sa kanya. So, ayun nga po. So, syempre, as sister-in-law, wala naman akong masamang tinanim sa kanila or anything. Siya yung nag-reach out sa akin na, ate, may nag-message kasi kay kuya na ganito, ganyan, ganon, na may ganito daw. So, dun ko kinumpront yung asawa ko po. So, dun lahat na-reveal. Kung paano nagsimula, kung saan nila ginagawa, tsaka kung hanggang kailan. So, ayun nga po, nung time na nalaman ko yun, kasi kakapanganak ko lang. So, parang lahat gumuho, lahat ng pangako natapon, lahat ng masasayang memories parang napalitan lahat. Parang sa isang bahay, parang namatay ang ilaw, parang dumilim. Parang to the point na hindi ko maalagaan yung mga anak ko Mhm. sa hindi ko inaasahan na nagawa sa akin ng asawa ko. Hindi ko din in-expect na yun yung girl kasi nag-reach out ako sa kanya before. Nung nag-reach out ako sa kanya, kasi naghihinala na rin ako before nung buntis ako, kung talagang ongoing pa sila. Kasi mararamdaman mo naman yun as a partner kung may something sa asawa mo. So, may pagbabago din sa behavior niya na hindi niya dating nagagawa. So, nung nag-reach out ako sa girl na yon, malakas yung loob niya na hindi siya kabet ng asawa ko. Then, nilait-lait pa niya yung asawa ko, to be honest, na hindi siya papatol sa ganong movie rider lang, na mabaho, ganito, ganyan. So, parang dun man ako nakamante na parang nagbanta pa nga siya sa akin na magkakaso siya. Ganon. Patunayan na hindi siya yung babae ng asawa ko. So, parang sa akin, nung time na yun, nung buntis ako, so pinanatag ko yung sarili ko. Then, ayun nga po, nung time na nag-reach out siya sa sister-in-law ko, dun lahat gumuho yung mundo ko. So, parang hindi ko magets kung bakit nagawa sa akin yun ng asawa ko na ang sinabi niya lang sa akin na reason is dahil dun sa attitude ko, na nasakal ko siya, na hindi ko siya napayagan mag-basketball or lagi ko siyang inaaway. Then, ayun nga po,
So, nung time na parang hindi ko na din maintindihan lahat, parang ah nakipag ano kasi siya dun sa girl eh. Parang yung girl kasi ino-operan siya ng mga motor, sasakyan. Hmm, yung idea ng asawa ko sa family namin kasi na-share niya doon. Like, gusto niya magkaroon ng sasakyan, bios, ganun. Siyempre, pagpupursigihan namin kasi hindi naman kami instant mayaman. So, yung motor na ginagamit niya kasi is parang hindi naman din ganun kaganda. So, parang yung girl is nag-offer ng mas magandang model ng motor. So, parang sa kanya kasi, parang iba yung dating. So, parang tinitake niya lang daw kasi as fuck buddy yung babae na yon. So, dun kasi sa girl, naramdaman niya na lumalalim na. Kaya parang siya mismo sa sarili niya naglilo na. Yun yung sabi niya sa akin. Pero, nung time na yon, nung sinabi sa akin ng sister-in-law ko yun, dun lang niya sa akin sinabi na naglililo na siya. Hello po. Yes, ma'am. Nakikinig pa rin ako, ma'am. At Ito. unti-unti kong hinihimay yung mga istorya mo. So, sa madaling salita, ma'am, ngayong 2026, ma'am, wala nang kabit ang asawa mo. Nahuli ko kasi sila November. So, last year, December, I think, wala na daw. So, daw. Yes, pero kasi, as time goes by, nakasama ko siya sa araw-araw na paghingi niya ng sorry sa akin. Syempre, pumipitik eh. Kahit anong gawin ko, pumipitik. So, napag-aawayan. So, naaayos, naaalala. Parang ang hirap maka-move on kasi parang lahat nawala sa akin eh. Parang yung work ko, nawala din sa akin. Parang, as in, nawalan ako ng gana sa lahat. Yun yung parang binibuild ko ngayon sa sarili ko. Kailangan hindi ako malugmok sa nangyari sa akin. Kasi yung tao naman is nagbabago eh. So, Kumbaga, isang tanong, isang sagot, wala na. wala na daw po. Ba't may daw? Galing po kasi sa kanya yun, wala na. Wala na. Ikaw, Wala nararamdaman na. mo? Bilang ikaw, nararam- asawa. Minsan kasi, DJ, parang, minsan hindi ko alam kung paranoid lang ako. Kasi Mhm. parang minsan kapag may kilo siya, na parang kagaya nung dati, parang ulit kunyari, naiwan siya sa baba, ganun, parang nag-iisip na ako ng hindi maganda. Kunyari, kapag ngayon, babiyahe siya, parang iniisip ko, baka mamaya ka-text na naman niya. Yung mga ganun ba? Pero kasi kapag magkasama kami, lahat wala. Kasi lahat transparent naman. All in yung location niya, lahat alam ko. Lahat ngayon is ano na sa akin, parang naka-connect na. Parang siya na mismo yung nagsabi sa akin ng way ng mga pinuntahan nila na lugar, kung saan, kung ano ba yung routine nila ng pag-uusap. Then, yun po. Kumbaga, ngayon naman, sa nakikita ko, wala na. Kaso kasi yung babae makulit. Parang hindi siya matahimik. Yun po. So, ano pang gusto mong kwento, Mercy? Parang sa akin kasi, parang hindi ko kasi ma-clear out sa sarili ko kung hanggang kailan ba ako ganito. Kasi parang, kasi siya, napifeel ko parang, hindi ko naman nasasabi na nagsasawa na siya, na paliwanagan ako palagi. Kasi parang minsan kapag nakikita ko yung pangalan ng babae na yon somewhere, kunyari, nabanggit lang sa ganito, parang nakaka-trigger na. Mhm. Parang, alam niyo yun, parang naging mababaw ako na tao. Okay. And that's normal. Sa kanya kasi, pag sinasabi ko yun, parang ako yung may kasalanan. Bakit? Ba't ikaw kailangan bakit? mag-adjust, Mercy? Ikaw ba gumawa ng kalokohan? Yun din po yung sinasabi ko Dapat sa kanya. alam niya Parang, yun. Wala yes kang po? dapat explain sa kanya.
Kasi parang kino-question ko yung sarili ko, bakit nagawa yun? Kasi dahil ba naghigpit ako, dahil ayoko lang siyang magkaroon ng problema in the future. Ito Kumbaga lang yan, parang, Mercy. Maging mahigpit ka. May factor, yeah. May factor na nasakal yung tao, pero hindi pa rin yun yung rason para magloko ka. Choice pa rin ng isang tao ang pag-cheat. Diba? ang sabi niya kasi sa akin is parang trip-trip lang daw. Walang trip sa pag-cheat. Sinong, Kasi, yung asawa mo, DJ, kakalugin DJ ko yan. Alam mo, kakalugin ko yung asawa mo. ang No, sabi niya walang kasi trip-trip sa doon. Anong trip lang? Trip lang na nag-cheat siya sa'yo. Naniwala ka naman. may, Choice niya yon. Opo. Kumbaga sa akin kasi, ipinapaliwanag niya nga po, na kapag nagmi-make love sila, wala Oh. siyang love. Kumbaga, libog lang. Oh. Parang ganun. O kahit na So, cheating pa rin yun. Kaya nga po, after naman daw nun, parang wala na sa kanya, parang ganun. Oo nga, kahit na. Di ba? Ano bang gusto mo, Mercy? Naniniwala ka sa kanya na, wala kasi Mercy. Alam mo, ano bang tawag niya sa'yo? Sige nga. Honey. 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 Ganito yung sasabihin niya sa'yo. Ikaw, Mercy, wag kang tatanga-tanga ha. Nanggigigil ako sa'yo ngayong gabi na to. Sorry po. Sasabihin niya sa'yo, Mercy, na honey, binanatan ko eh. Binengbang ko. Di ba? Pero walang feelings. Sinong tangang tao maniniwala dun? Oh, sige, walang feelings, pero nag-cheat ka. Anong pinagkaiba na may feelings at walang feelings na bumibengbang ka? Pares lang yun. Cheating is non-negotiable. Tama eh. Hindi pa pwedeng sasabihin doon na, honey, patawarin mo ako ah. Nagawa ko yun kasi libog lang eh. Pero walang feelings yun. Baka alugin ko yung asawa mo. Pati ikaw, Then, Mercy, alugin kita. Baka, Hindi naman po, kumbaga sa akin kasi parang pinakikinggan ko lang din naman lahat ng sinasabi niya. Then, ayun na po, ang sinasabi niya kasi sa akin is matagal na daw siya tumigil kasi yung babae kasi, DJ, parang nag-a-assume siya na na kasi buntis siya. So, nag-a-assume siya na ang tatay is yung asawa ko. sino ba ang tatay? Kasi ganito po yun. So, nung nag-reach out kasi tong girl na to, dun sa sister-in-law ko, sinabi daw niya na nakunan daw siya. Tapos, yung asawa ko daw po yung tatay. Tapos, ang sabi kasi sa akin ng asawa ko, wala naman siya sa akin pinakita na anything. So, parang walang pity, walang ganito, walang ganyan. Basta sinabi lang daw po niya verbal na nakunan siya. Tapos, nung time daw na nasabi yun, parang doon na daw siya naglelo. Kasi parang ang pakiramdam daw niya is, gusto daw nung girl is yung attention niya is doon na sa kanya. Parang, Mercy, yes po. sobrang mong mahal yung asawa mo no, nagpapakatanga ka. Ang tanga-tanga mo, Mercy. Sorry. Grabe. Then, ayun nga po. So, nung time na nakausap ko siya, kasi parang hindi ko na mapigilan yung feelings ko kasi parang may na pag-amin sa asawa ko na parang yun na nga, siya na nga talaga yung babae, may nangyari sa kanila. So, pero hindi niya inaamin na kanya yung bata. Kasi yung babae kasi is may asawa. So, parang nung una, pinapaako daw po sa kanya. So, nung time na yon para ayaw niya kasing malaman ko na may ganong senaryo nga sila kasi ang balak daw niya dun sa girl is i-ghost niya. Kasi wala naman daw siyang proof na buntis talaga. Parang ang gusto kasi nung girl, kasi kumuha na ng parang mauupahan yung babae eh. Kumbaga, somewhere in Quezon City, doon na siya tumitira. So, para doon na rin sila nakikita. So, parang naramdaman daw po nung asawa ko na parang Ano yun, casual lang sinasabi sa'yo ng asawa mo, Mercy?
Ano po? Ito kasi yung nangyari sa amin. Casual niya lang sinasabi sa'yo, normal na Hindi normal ang po. lahat. Ano? Hindi po, nakayuko lang siya. Tapos, actually, DJ, ayaw niyang mag-open. Ako Hindi lang mo, talaga yung nangungulit, kapalit ng kapatawaran na sinasabi niya. Kumbaga, parang ang sinasabi ko sa kanya, kung aminin na niya lahat, kasi nandito na siya sa point na yun. Diyos ko po. Kumbaga, parang, ayun nga po, hanggang sa parang, yung girl kasi na yun, ang sinabi niya dun sa sister-in-law, is, yung sa pinagbubuntis nga niya, hindi daw yun yung tatay. Hindi daw yung asawa ko yung tatay. Walang assurance. Hindi natin alam. Apo. Yun naman Pwede sa na akin lang naman, palabasin DJ. yun. Na ganun. Apo. Kumbaga, dun sa girl kasi, kumbaga parang sinabi niya dun sa sister-in-law ko na, na hindi daw yung asawa ko yung tatay nung pinagbubuntis Malay mo, niya. sinabi lang ng asawa mo yun. Pinasabi dun ulit para manahimik. Oh, sige. Maraming pwedeng gawin, mami. Mercy, masyado kang paniwalain eh. Baka manuno Hindi, ka niyan. actually, DJ, parang naisip ko na din naman yung scenario na yun kasi sobrang lawak ng isip ko nung nalaman ko na niloko ako. Kumbaga, parang pinapakalma ko na lang yung isip ko sa explanation niya. Pero deep inside, parang alam ko sa inner me na talagang ang problema dito is yung asawa ko. Talaga naman. Alam nga naman, ikaw pa may problema. Apo, yun nga sa akin kasi parang kapag pumipitik ako, parang kapag kunyari, kasi hindi biro yung kakapanganak mo lang, tapos nagkaroon ng ganyang issue, Oo. tapos yung girl palaban pa, na parang walang pagsisisi sa katawan, na parang ako pa yung sinisi na kaya naglolo ko yung asawa mo kasi nagger ka, kasi mahigpit ka, kasi wala kang atensyon sa asawa mo, kaya naghanap yung asawa mo. Parang how come na sasabihin mo sa kapwa mo babae yun, hindi mo naman ako nakasama sa bahay. Hindi mo alam So, kung kaya anong ka ugali. na-challenge. Kaya ka rin Ano po? napaisip, Mercy, na baka ang solusyon dito, intindihin ko yung asawa ko para makita niya talaga na mahal Actually, ko. naiintindihan ko naman siya talaga. Dati pa, hindi lang niya nakikita yung pag-intindi ko kasi ang mindset niya sa akin is lagi akong galit. Oo nga, kaya nga Parang, mas inintindi mo siya ngayon ng sobra-sobra na kahit alam mo mali. yun din yung nakikita ko sa sarili ko kasi Di ba? parang ako yung nag-a-adjust. Oo, kasi may gusto kang patunayan eh. May gusto kang ipaglaban din na hindi. Mahal ko yung asawa ko. Talagang intindihin ko yan. Anong walang Parang, oras? May oras ako yun sa nga, kanya. ang sabi nga sa akin nung girl, parang hindi naman daw patatagalin ng taon ng asawa ko kung talagang ayaw siyang iwan. Then, ayun nga po, kumbaga, parang ang sinasabi naman ng asawa ko doon, tumigil na siya. Kaya nga daw po nag-message yun sa kapatid niya kasi matagal na siyang hindi nakikipag-usap. So, parang, dating kasi nung time na nagkomprontahan kami, sila na yung nag-aaway eh. Parang nagsabihan na sila ng mga baho nila sa isa't isa. Okay. So, So, ngayon, parang- Mercy, sa madaling salita, fast forward tayo, okay kayo ng asawa mo? Yung okay kasi, parang okay na hindi. Paano Kasi, hindi? yung hindi, kapag araw-araw akong parang nag-iisip, Wala parang kang peace hindi of mind. Ibig sabihin, hindi ka niya nabibigyan ng assurance at hindi niya pa rin napaparamdam sa'yo yung bagay na gusto mong mangyari. At ang healing kasi matagal talaga yan eh. Ako naniniwala ako doon na hindi isang araw, isang buwan, minsan taon, 2 taon, 3 taon. Mahirap eh kasi nga nagkaroon ka na ng problema eh. Nawala yung tiwala mo. Kumbaga sa pinggan nabasag na, ang hirap na ibalik sa dati. Ganun na yung nararamdaman mo. Pero dapat hindi nawawala sa lalaki yung yung pagsuyo. Yung pagbibigay ng assurance sa isang babae na dapat kahit alam kong ganito yung nararamdaman niya, ganito yung arte ni Mercy sa akin ngayon, ni Honey sa akin ngayon, patuloy pa rin akong Kasi kagagawan ko naman to eh. Niloko ko siya eh. Dapat hindi ako magrereklamo kung anong reaksyon ng babae. Hindi dapat ikaw, Mercy, ang mag-a-adjust. Kasi maano ka eh, madidrain ka lalo eh. Na parang darating ka sa point ng buhay mo na ako na nga yung ginawa ng mali. Ako pa yung umiintindi ngayon. Ako pa yung parang kailangan magbigay ng pang-unawa sa kanya. Hindi naman ako nagkasala. Dapat bigyan mo ng ultimatum itong lalaki. Itong asawa mo na medyo makapal yung muka.
Bigyan mo ultimatum, Mercy. Ayun nga po, kumbaga, napag-usapan naman po namin yun na huling pagkakamali niya na nagagawin yan. Kasi kapag naulit pa yan siya naman na yung nangako eh. Actually, nangako siya sa simbahan. Inamin niya sa simbahan lahat, ni Titan Diyos Angelo. ko, yung iba nga So, gumagamit pa ng Diyos eh. yes, Oh, ginagamit pero niya si hindi God. totoo eh. Yun po, Kaya wag ka paniwalain. kumbaga sa kanya kasi ginagamit niya yung name ni God. Nasa simbahan kami nung inamin niya. Lahat-lahat ng mga sinasabi niya. So, parang huling pagkakataon niya na yan para sa amin ng mga anak ko, para magkasama-sama kami ng buo. So, pinipilit ko naman na ayusin yung sarili ko. Kaso kasi, ang gusto ko ipaintindi sa kanya is hindi ganun kabilis. Parang may time na, minsan nga pangalan lang yung nakikita ko. Kasi pamilya yung pangalan ng babae. So, common siya. So, Oo. somewhere, minsan sa mga client ko nung nag-work ako, minsan yung pangalan niya, yun agad yung bubungad. So, parang dun ako, parang nawawala ako sa sarili ko. Tama. Parang umiiyak ako. Parang hindi ko alam bakit ko nararamdaman yung bigat. Ang bigat kasi parang kahit nasabihin ko na pinapatawad ko yung asawa ko, pero parang sa inner me, parang ang bigat. Ang Yes. bigat-bigat. Yes, Mercy, valid yan yung nararamdaman mo. Alam mo, nalulungkot nga ako sa'yo eh. Kasi, ikaw pa ngayon yung nag-a-adjust. Ikaw pa ngayon yung umiintindi. Dapat trabaho ng taong nakapanakit sa'yo na kung talagang mahal ka niya, pagtatrabahuhan niya na mabuo ka ulit. Maayos niya ulit. Hindi ikaw yung ganyan. Tignan mo yung traumang naibigay niya sa'yo dun sa ginawa niya. Kasi parang yung effort naman niya, DJ, parang sa pag-aasikaso niya sa akin, sa lahat-lahat naman, kumbaga parang yung transparency, parang lahat naman nakikita ko, kaso lang may times talaga na kapag mag-isa na lang ako, lalo sa gabi, kapag umaalis siya, Hindi mawawala. Totoo naman yun. parang Ganito. parang parang lahat naman po is provide niya. Like, kunyari, may mga booking siya, kung nasang area siya, Mercy. kumbaga parang, yes po. Eto. Makinig ka sa akin, Mercy, ha? Opo. Sabihin mo sa kanya to kung hindi mo pa nasasabi. Sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo ngayon. Sabihin mo sa kanya na naghihinala ka pa rin. Naguguluhan at natatakot ka pa rin. DJ, kakakausap lang namin kanina talaga. Makinig ka na bago muna, siya Mercy. umalis. Wait lang. Sige Sabihin po. mo sa kanya lahat yan. Ngayon, tignan mo yung reaction niya. Bakit? Hindi pa ba sapat yung ano? At sabihin mo sa kanya na hindi kasi madali yung pagpapatawad. Napatawad na kita pero ang hirap kasi makalimot. Diba? So, Yes. paintindi mo sa kanya yon para alam niya pa rin kung paano niya pa mas i-adjust yung sarili niya. Kasi ang hirap eh. Ikaw yung in pain eh. Ikaw yung nasugatan eh. Ikaw yung ano dito, argabyado. So, dapat din talaga ang nagtatrabaho ng bagay na yan, hindi ikaw. Yung guy. But ang pinakakailangan mong gawin is maging vocal ka sa kanya. Sabihin mo lahat na nararamdaman mo. Makipag-communicate ka sa kanya na maayos. Kasi pag ganun po yung nangyayari kapag nag-uusap kami, ang sinasabi niya kasi sa akin is, tapos na yun eh, nangyari na yun eh. Kumbaga, ito na naman tayo, babalik na naman tayo sa umpisa. Sabihin mo, hindi talaga nga madali. Dapat alam niya yun. Gumawa siya ng kalokohan eh. Kumbaga, parang ang laging block kasi sa akin is parang dati pa yun, nangyari na, tapos na yun, iba na yung ngayon. Oo, parang, iba na ngayon, pero hindi madali makalimot. Sabihin mo sa kanya, ang hina ng kokote niya. Sabihin mo. Ang galing niya parang manloko. Pero ang hina Kaya ng nga kokote po. niya. Parang sa akin kasi, pag ganun yung sinasabi, parang, syempre, masakit din sa akin yung part na yun. Kumbaga kasi syempre, parang hindi ko napi-feel na iintindihan niya yung nararamdaman ko. Hindi niya talaga naiintindihan, Ma'am Mercy. Ako na magsasabi sa'yo, hindi niya naiintindihan. Kasi parang simula talaga nung nakilala niya yung girl na yun, nagbago siya. Nagbago siya sa akin. Ba't ayaw mo Then, iwanan? kasi, Sa anak na naman? yung, Sa anak?
Kasi mahal na mahal siya ng mga anak ko eh, lalo yung panganay ko. Kasi parang wala naman silang idea sa nangyayari sa amin. Mhm. So, parang So, lahat, yun lang yung pinanghahawakan mo. tsaka syempre, mahal ko siya. Kumbaga parang buong buhay ko nga po, di ba? Parang sa kanya lang umiikot. Kahit wala ng respeto sa'yo. Ito na lang naman po yun eh. Nung nalaman ko na nagkamali siya. Oo nga. Kumbaga parang Wag mo nang i-weigh kasi yung noon sa ngayon eh. Ngayon yung nararamdaman mo eh. Opo. Kumbaga parang, ayun, mahal ko pa din naman kasi talaga siya kahit nagawa niya sa Paglalaban akin. mo pa rin. Kasi sinasabi niya sa akin, mahal na mahal daw niya ako, hindi naman daw yun nawala. Kasi, kaya nga daw po siya nandito sa amin, kami yung pinili niya, kasi kami yung mahal na mahal niya. Kasi yun daw talaga is wala lang daw yun sa kanya. Talagang parang, ano lang, kumbaga, inalintulad pa nga niya sa pokpok. Sa pokpok kasi nagbabayad. Yun kasi libre. Galing mambola nung asawa mo, ma. Yun naman yung sinasabi niya sa akin eh. Kumbaga, parang, syempre, as sa kanya galing, so, ano namang, Paniniwalaan parang, mo. kumbaga, kaysa naman maniwala ako dun sa babae niya, na una pa lang naman, nung nag-reach out na ako, hindi naman siya umamin, nilait-lait pa niya yung asawa ko. Tapos yun pala, natutuwa na siya. Alam mo, ma'am, gets kita. Okay. Okay po. Maraming magsasabi, tataas ang kilay na, ang tanga-tanga mo, ba't mo pinipili pa rin magstay sa asawa mo? Pero, sabi nga natin, kapag asawa mo, hanggat mahal mo, paglalaban mo eh. Totoo po yun. Kasi ako dati Pero parang sana, Mercy, ang panalangin ko lang sa'yo, hindi ka maubos. Hindi ka dumating sa point na nagiging toxic na yung relationship ninyo, pati mga bata madadamay. Yun lang yung concern ko. At the end of the day, ikaw pa rin ang magdidesisyon. At the end of the day, ikaw pa rin ang titimbang kung kaya mo ba i-tolerate yung ganitong klase ng lalaki sa buhay mo. Pero sa akin, ang suggestion ko lang, respetuhin mo yung sarili mo. Bigyan mo ng respeto yung sarili mo, bigyan mo ng ultimatum yung lalaki na yan. Plus, paramdam mo sa kanya na hindi ikaw dapat ang nag-a-adjust dun sa nararamdaman mo. Ikaw yung nasaktan, ikaw yung naloko. Hindi ikaw yung para mag-adjust dun. Dapat siya. kahit At higit ba sa lahat, kahit ba araw-araw akong nangungulit na ma-open yung mga ganong usapan, kasi doon naman nagsisimula yung away kapag nagkakaroon ako ng parang doubt. doon ka Ganun. magiging payapa eh. Yun yung peace of mind mo eh. Diba? Ganun talaga. Hindi ka naman magiging ganyan kung hindi niya ginawa yun eh. Ikaw kung kaya mong tiisin, ma'am, yung pagiging depressed mo, yung pagiging TH mo, tamang hinala mo palagi sa kanya, nang hindi mo sinasabi sa kanya yung mga ultimatum na to, na dapat ganito kasi, hindi ko pa rin naririmutan yung mga ano mo. Dapat maging vocal ka kasi talaga sa kanya eh. Dapat Kasi- hindi ikaw. Ulitin ko lang ha, paulit-ulit na tayo, ma'am. Dapat maging vocal ka. Sabihin mo sa kanya. Yun lang yun. Kasi nasabi nga niya po sa akin, wala na siyang magagawa kasi lahat naman daw ng tama ginagawa na niya ngayon. Kung ganun pa din daw yung paningin ko sa kanya, parang wala na siyang magagawa. So, yun po. Tatay na lang ako. Ako naniniwala kasi ako na ibig sabihin kaya ka pa rin nakakaramdam ng ganyan. Kasi, hindi niya nabibigay yung sapat na kailangan mo para maging yung panatag sa nararamdaman mo. Oo, hindi ka nakakalimot, pero kasi kapag nagagawa mo yung bagay na pwede magpanatag dun sa isang tao, nababawasan eh. Pero base dun sa kwento mo, hindi mo nabawasan, lagi ka pa rin naghihinala, lagi ka pa rin nagaganito kahit ibig sabihin may kulang. Siguro. Kasi parang, kahit ako din sa sarili ko, minsan parang na-weirdan na din po ako. Parang, Hindi nga kasi nga, nasaktan ka. Pero, Mercy, bukod doon sa mga ginagawa niya, anong tingin mo pa ang magpapagaan pa sa'yo ng
ng sarili mo? Natingin mo talagang, talagang unti-unti nga nagbabago na siya. Anong bagay yon? Baka hindi niya kasi Siguro, nagagawa eh. yung sa consistent lang ng mga promises niya, ganun. Ibig sabihin, hindi siya consistent. Kasi minsan may nakakalimutan siya, ganun. Parang minsan nararamdaman ko parang tinatamad siyang kausap ako. Kasi parang ang feeling niya Yun lagi yun. ko siyang inaaway. Yun lang yun. Pinagtatakpan mo kasi siya kasi Mercy eh. So, yun lang. Yun lang naman yung kasi- point ko, Mercy. Kung magiging sarado ang utak mo para takpan yung asawa mo na yan, wala. Kaya maraming tao naloloko kasi may taong Tanga. hindi tanga, nagpapaloko. DJ. Diba? Mahal ka lang namin, Mercy. At least intindi ko lang din sa'yo yung mga sitwasyon. At least Tingin niyo- hati yung ating opinion. At the end of the day kasi, ikaw naman na magdidesisyon. Ako, nagbibigay lang din ako dito ng aking opinion base sa aking naririnig. Opo. Pero tingin niyo po ba mahal pa ako ng asawa ko? Kung dun sa mga base ng mga The fact asawa. na nagpili siya ng iba, nagloko siya, hindi na yun. Mm. Kumbaga, kailangan ka lang niya. Kailangan ka na lang niya. Sinabi ko na din po yan sa kanya kasi hindi daw po yun totoo. Hindi ka na nga nirespeto eh. Diba? Opo. Kasi kung mahal ka niya, hindi ka gagawa ng kalokohan yan. Ako naniniwala ako dito eh. Kung mahal mo isang tao, ba't ka pa maghahanap ng isang pang babae sa buhay mo? Siguro yun po yung parang nakapalagayan niya ng loob. Kasi Hindi nga, wag mo nang pagaanin. Nababadtrip ako sa'yo, Mercy. Wag mo nang pagaanin. Dahil napalagayan niya loob, ba't ikaw? Mahal ka niya, di ba? Dapat kayo nagpapalagayan loob. tama naman po. Di ba? Ibay mo na naman yung Ikaw ang dapat niya kakampi. Kapag asawa ka niya, mahal ka niya, ikaw ang sumbungan niya, best friend ka niya. Di ba? Masyado mo siyang tinatakpan lagi, kaya kanya niloloko kasi pinagbibigyan mo siya. Inaabuso mo. Diba? Konsentidor ka kasi. Kaya ganyan yung ginagawa sa'yo. Alam mo, Mercy, alam ko, mahal mo yung pamilya mo, mahal mo yung anak mo, mahal mo yung guy na to. Pero, huwag mo rin konsentihin yung mali. Kasi kapag kinonsinti mo yung bagay na alam mong mali, ita-take advantage ka niyan eh. Iparamdam mo din sa kanya. Sige, hindi natin bibitawan yung tao. Huwag mong bitawan dahil nga may pinoprotectionan ka, Mercy. Nakikinig ka pa rin? Apo. Kasi may pinoprotectionan kang pamilya. Pero Mercy, paramdam mo sa kanya na tama na yung pagpapaikot mo sa akin. Paramdam mo sa kanya na hindi ka tatanga-tanga. Hindi ka na mabibenta-benta dun sa mga alok-alok niyang ganyan. Kung mahal ka niya, mag-effort siya, maging consistent siya. Napakahalaga niyan sa relasyon. Magloko man o hindi magloko yung isang tao, dapat sa isang relasyon, consistent yung tao sa'yo. Diba? Alam mo kaya dumadami manloloko? Dami niyong nagpapaloko eh. Sakit nyo sa ulo.
Kasi parang basta ayoko na kasi i-justify lahat din ng sinasabi niya. Pero kasi minsan naiisip ko parang minsan may point din. Pero mali pa din kasi na mag-cheat talaga siya. Alam mo kasi ang isang manloloko magaling talaga maggawa ng dahilan yan eh. Pero alam mo, kung alam mong hindi na nanloloko yung asawa mo, hindi ka makakaramdam ng ganyan. Di ba? Ito na lang. Labas na natin yung asawa mo. Labas na natin yung magaling mong asawa. Kung nabibigyan ka ng peace of mind ng asawa mo, bakit ngayon tumawag ka dito? Bakit ngayon naguguluhan ka pa rin? Sige nga, ibig sabihin hindi ka nabibigyan ng peace of mind. Tama, mali. Tama po. Ibig sabihin, meron ka pa rin tumatakbo sa isip mo na hindi. Meron pa rin tong ginagawa. Aminin mo hindi. May ganun ka pa rin. Ganun talaga yung naiisip ko na Oh, baka diba? nag-usap pa sila. Kasi nga, alam mong meron eh. Alam mong meron. Hindi lang yan basta kutob. Totoo na yan. Kasi sinasabi niya sa akin, ba't may proof ka ba? May ganito ka ba na nag-uusap pa Bakit kami? noon? May proof rin ba? Wala naman ah. Kasi daw matagal na daw siyang tumigil. Tumigil? Saan? Pinangako na daw niya yun kay Lord, sa simbahan, nanumpa na siya, dun sa, basta lahat. Alam mo, sinumpaan Ma'am Mercy, para maniwala ka lang, meron akong kakilala nagpinitensya pa, nagampas-ampas pa ng likod. Kinabukasan ng babae, may sugat pa yung likod. Biruin mo, nagpatadyak, nagpag-ganon-ganon, pag pa ng ano. Biyernes Santo, ganyan. Muntikan pa nga magpako sa krus. At the end of the day, kinabukasan pinuntahan yung kabit, hindi sasawa. Diba? Hanggat lulusot. Kapag gusto mambababae yan. Kaya nga po eh. Ang sa akin lang naman, DJ, parang gusto ko lang naman maging honest siya sa feelings niya. Like, ayoko kasi nang isinasabay ako sa kapwa ko eh. Kumbaga parang, mamili na siya kasi may will naman siyang mamili. Alam mo, Kumbaga, ayoko kasi yung, kumbaga, parang ayoko yung may kasabay ako, ayoko yung may kahati ako. Kung yung babaeng yung pumayag na yun may na nga. kahati, Paano ba parang- naman kasi, Mercy? Paano ba naman kasi matatakot? Hindi mo tinatakot. kasi wala talaga akong idea, DJ, sa ganitong problema. Parang hindi ko, Ito na nga buong-buo di ko ba? eh. Ito na nga ako. Opo. Makinig Hindi ko ka sa talaga akin. akalain na magagawa niya sa akin. Bungas na bukas, pakiramdaman mo. Aralin mo muna yung mga galaw. Okay po. Aralin mo, 1 linggo mo aralin. Ano ba yung consistent ba siya? Ano bang pinagbago? Yung mga pangako niya ba nagagawa niya? Ngayon next week, kapag hindi niya pa rin ganun ginagawa, kausapin mo. Kasi yun din naman yung sinasabi Sabihin mo niya sa kanya, alam mo, itong Opo. linya na to, pagod na ako sa'yo. Huwag mong antayin na hindi mo na kami makita ng pamilya mo. Tignan mo lang yung reaksyon. Maging matapang ka. Pakita mo sa kanya na may value ka. Pakita mo sa kanya na dapat ikaw yung ano. Diba? Yun lang yun. Huwag mong protektahan yung mali. Pinoprotektahan mo yung mali. Huwag mong konsintihin yung mali. Kaya ka naluloko. Gusto ka bang sabihin? Mercy, Yes po. gusto ka pang sabihin? Wala na po. Naway may natutunan ka ngayong gabi na to, Mercy. Yes po. Kahit pa paano, gumaan dyan, may nakausap ako. Kasi parang yan din naman yung
Hindi mo Nakikita ko deserve. sa sarili ko na parang sobrang ang tanga-tanga ko. Pero okay lang magpakatanga. Ha? Kasi may natututunan tayo dyan eh. Siguro, DJ, parang hindi naman ako laging ganito. Siguro, nasa process talaga to kung sakali man. Oo naman, nasa proseso talaga yan, Mercy. Siguro, sa part ngayon talaga, blind ka pa eh. Bulag ka pa sa pag-ibig na gusto mo pa kasi mabuo, maayos ang lahat. Diba? Pero dadating din ng panahon na susuko ka rin. Mercy, naway magkaroon ka ng tamang desisyon at kaliwanagan sa buhay mo. Maraming salamat ha. Salamat po. Medyo gumaan ba? Opo. Tumawag ka sa akin ha kapag ano ng desisyon mo ha. Opo, sige po. Maraming salamat po, DJ Tay Jello. God bless. Salamat po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayon na si Mercy. Si Mercy na dapat sana maawa sa kanyang sarili. Alam mo, gusto kong yakapin itong si Mercy na mahigpit na mahigpit. Naway, Mercy, kung nakikinig ka pa rin ha. Naway, ma-realize mo niya. Ano ba yung tama dapat na maging desisyon ko? Yung value ko dapat. Ganun dapat eh. Huwag natin hayaan na niloloko-loko lang tayo. Isa mahirap talaga magmahal eh. Lalo na nandun ka sa pag-ibig na napupulag ka. Sa pagkabulag mo na yun, imbis na akayin ka ng taong nagmamahal sa'yo, mas lalo ka pang nililigaw. Mas lalo ka pang nilalagay doon sa pwede mong ikapahamak imbis na ilagay ka niya doon sa magiging ligtas ka. Muli mga kabisyo, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. In behalf of Basa Princess DJ Raketera, kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. Araw-araw sa programang Rocky Secret Files with Titan Jello at ang ating programa ngayong gabi na to na Top Secret. Maraming salamat mga kabisyo. Ando ko pong awitin sa inyo. May dingdong avansado. Walang kapalit. Metro's #1 Love Radio Basic